Welcome to my channel. Enjoy watching. Happy golden wedding anniversary. Ano po? Gusto ko na magpasalamat ka. Salamat sa pagpatawa sa maayos. Salamat po sa pasensya, pag-support na po ito ng gusto. Salamat po ka. Ang time na down ako, down po ang para pag-suporta. Basta salamat po. Pag-aamat ko po ang para. Happy anniversary po. Nagpapasalamat po kami sa inyo sa pagpadako na ayos sa kanilang magtulugan, sa pagsuporta po sa mga gusto may dati. Nagpapasalamat po kami sa gabos-gabos. Nagpapasalamat din po kami sa mga dumating po, sa mga nagdarapang. Basta po, salamat po sa inyo, Gabos. Ma'am, happy 50th anniversary po. Mahal na mahal ka po namin. Salamat po. Ayan, thank you so much, ma'am. Ayan, magpipicture po muna tayo kasama sila Mr. Commitment and so many memories together. Nakaka-proud at nakaka-touch talaga. Hindi biro ang pinagsamahan nito, and seeing how strong and solid your relationship is. Sobrang inspiring. You show me what true love really looks like. Hindi lang sa masasayang moments, kundi lalo na sa mga panahon na mahirap pero hindi kayo makakaw sa isa't isa. Salamat. Thank you for being an example of patience, respect, sacrifice, and recognition as well. Dahil sa iyo do, natutunan mahalin yung ito at lumabad para sa mga mahal sa buhay. Salamat din sa Gabos na pagmamahal at pagtabay nito sa buya. Dahil di mararating kung ano man ang narating na yun yan kung ito dahil sa inyo. Alam ko, very perfect outgoing nito. Pero ginigilo nito itong sobrang ganda. And now, 50 years later, andito kayo, mas matatag, mas malalim ang pagmamahala at ang ilalim sa blessing na dito. I'm so proud and grateful to call you my parents. I pray na patuloy pa kayo pagpalain ni Lord with good health, happiness, and more years of being together. Love ko kayo, mga kaka. Happy 50th anniversary. Ayan, thank you so much once again, Miss Alana Pamo. Ayan.
opportunity. Ayan. Ibilang po ang lahat. After na magpa-picture ni Ma'am Alona, group photo, family photo naman po tayo. Ayan, ladies and gentlemen, narinig po natin ang mensahe ng mga anak at apo ng ating couple. Kapitan Pao, sa Kuya, Kuya Brad, gagamitin ko kaya ang Gubad Court ng barangay na lumang ko kaya isi-celebrate ini pong okasyon pong ini. Yaman po ng linggo ang silang mga aking makuha po ng linggo maray na bang sa inyo. Siguro nakula ko na maray na para sa Kuya na sa kids yung barangay pero na nagkikong kanina okasyon sa rong simpleng okasyon na anniversary ng sa tuyang tukang dating nagtapot ng barangay. Hindi po, kinimo, kasi maoro pa po kinagabos. Ano po? Sasabihin ko na lang, happy anniversary. Brad, ex-Kapitan Pao and my lady. Ano po? Siguro yun po niya ang pagbangging ini ang sa inyong 50 golden anniversary po ng sa inyong pangkasal. Ano po? Salamat. Ang masabi ko lang po, ang barangay official yaw po inangay sa sayendo na mag-abo. Ano po? Salamat, asin Diyos maraming naman po sa inyo. Katulad ng anniversary ko. So, napakaganda yung pagmasdan ng iyong pagmamahal na tumagal ng 5 dekada, isang malaking blessing at inspiration po ito para sa amin lahat. Gusto ko po magpasalamat gusto ko po magpasalamat sa pag-aalaga sa amin. Simula po yung bata pa kami, then sa mga kwento nyo po noon, sa mga payong, at sa mga sarap na luto. At sigit sa lahat na pagmamahal mo. Wish ko po na maging masaya lalo ang buhay nyo, at sana po patuloy kayong pagpalain ng Diyos ng mahabang buhay, kalusugan, at patuloy na maging masaya. Wish you all the best po. And so, happy anniversary. Ayan, ladies and gentlemen, we have Alice Mora. Muli po, inimbita po natin si Sir Ronnie for the photo opportunity kasama ang kanilang lola. Ayan. Thank you.
Papa Man po, nagtataw po yan sa mumbagas. Kaya, salamat po kami sa inyo pa, Mama. Yeah, Mama, Papa, thank you. Ayan, thank you so much, Mr. Lawrence and Mrs. Lagasca. Talagang buod sa mga aki hanggang sa makuapo na mamatian ang pagpapadahan na tinataong ang sindang pagurang asin Lola and Lola. And syempre, puro opportunity po kita, ma. Tama si Sabi sa Bago pa kami mag-April, nagpaplano na kami para sa Inda. Pero, lubos na po pala nakaplano. Hindi po alam na ano palang kami yung kadakot ang tao. Kaya, dakulang po ang pasasalamat Ming na lubos na nakapagdigdig. Naupahan po sina Mama sa si Papa. Nahiling ko yung sa indang mga mata ang kaugmahan niyan. Kaya kami paglabos, nauugma. Kami po mga aking sobrang nauugma niyan. Dahil po sa mga tugang niya, sa mga partidaryos na nag-aarasikaso. Dahil po kami pigsabihan na araw pa lang kaya dahil po kami nakaprepare. Yun po. Kaya po, sila Mama po talaga, gusto talaga lindang pero may maugma. Kaya yun po yan ang na-admire sa India. Itong pwede pong dakol ang tao, pwede pong sindang dakol na ng mga tao. Kaya yun po, kung ano po ang kaugma nila, naula po kami sa pagsuporta sa India. Kaya maaari pa, happy 50th anniversary. Nakakaugma na araw gani ang may hiling. Kasi po, talagang mahal po kami, mula po kami pig para ano. Mula kami sinabihan, mula po kami pig para kasi po kami busy, pasensya na po. Dahil po kami istorbo. Araw po pala gani nag-organize na po. Thank you po sa nagtawag na nag-organize. Thank you po. Salamat po sa inyo. Ayan, once again, ladies and gentlemen, thank you so much, Mrs. Nancy Lagasca. Ayan, talagang totoo. Early Lagasca. Ayan, talagang totoo ang sabi ni Ma'am na maugmahon. Mahindi. Ako si Ma'am? Okay, number 1 or 2. Dapat po persona ang mag-itik. Ayan, 1 or 2. Florentino, Impera. Ayan, sir. Present. Umawa si Aga. May pamahawan na Aga. Okay, wala po si Ma'am Lilith. Ipaparapos po natin muli. Thank you, sir. Ayan, ito po mga regalo ko ay mismo galing sa pamilya ng ating couple at syempre mismo kila Mr. Lee and Lindy Brown. We have number, sa mga nag-amay, number 17. Ariel Mentello. Ganun ba yung pagpian eh? Ay, nagpulit na. Paano pa nagpulit na? Walang suset. Up next, number 2, Juanse. Elizabeth Bandera or Baldero. Basta sounds like Elizabeth. Ayan, number pala si Ma'am. Ayan, Ma'am. Congratulations po. Thank you so much. Up next, number 147. Ayan. Cyreno Si Alice, sa inyo nagpunot. Cyreno naman po ba? Harap niya
Mag-iwas ka na, Annie. Ay, ano? Sa'yo, Rio? Next, number 91. Number 91, ayan. Pa-attendance lang po. Congratulations, Liza Luzon. Ayan, yan. Kasi mag Liza, ayan. Nakaduwa na ang table na ini. Okay, last po na kita, mga mommy student number 17. Jovi Molina. Ayan, yan po pa si Ma'am Jovi. Ma'am Jovi Molina. Ayan, sir. Alam mo, sir, si Ma'am Jovi. May kumabagot na Jovi ang pangalan mo, sir. Ah, Jovi! Ah, Jovi talaga! Ay, congratulations, sir! Ah, tinong sa kasalmaswerte yun naman si sir. Ikaw naman hindi kumatubog na Jovi ang parang. Jovi pala talaga. Puso na pala kaya yun yan. Ano? Name ng babae, pwede na sa lalaki. Same as, name ng lalaki, pwede na sa babae. Judgment talaga talaga kami. Ayan, next, number 90. Ludivina Paho. Wow! Si Makina! Napunta! Maswerte yun! Mamay kumakawalan ka mo may kapituhan na ako wala sa iyo, ma'am. Oo, kamay from Laguna para sa Bihon! Thank you po! Makakalaman ko pa mong Bihon dahil sa Bihon. Ayan. Next, last